Okay, good morning mga katropa. Tayo mga ngahoy na naman ng pyesa ito. Steering fluid tank, gawin natin kasi may tagas yung isa. Ganda pa ng makina, Cummins oh. Anong Cummins ba? Oh. Cummins 550 Western Star. May makina, tambak lang, nakakahuyan lang ito. Kakahuyan natin, tatanggalin natin yan. Susunod yan, radiator, kahoy-kahoy lang. Ayan, nakahoy na rin yung steering pump.